muli nagbabalik tayo dito. Nandito tayo sa ating location. Hinihintay lang natin yung tricycle ng mga bata, guys. Ayan, hinihintay lang natin yung tricycle ng mga bata. Tinataas ko yung aking cellphone kasi mahina ang signal. Hello, magandang hapon sa inyo mga kahabi. Live po tayo dito sa Boulevard. Pakita ko sa inyo ang lugar dito. Ayan, nandito ko sa Boulevard. Ayan na sila. Nandito na sila, guys. Ayan. Nandito na yung mga guys. Ayan na yung pagkaroy. Ay, sulutan naman na. Sulutan na tayo. Okay guys, andito na po yung mga bata. So first time. Walang mga kinela. Mga tanak. Iwan nyo na lang yung kinela sila sa ano. Hindi maliligo hindi pa maliligo. Hindi, duman tayo. Mga karigos dyan. Noy, may mga karigos. Psst, Noy. Noy, may ano dyan, may ano dyan. May pako dyan, hindi ka, dumang kita. Kunin mo subag mo. Dumang kita, may pako dyan oh, makurinti ka dyan oh. Ha? Dumang kita, may pako dyan, sige. Kunin ka kayo ng mga ano, hindi kita. Sige. Duman, mayong ano ha. Dito. Grabe pati yung mga sa dagat, sir. So yan guys, hello po. Wait lang. Ano? Mana dumang kita. Yan guys, hello po sa ating viewers. Kabitan. Mahali ka tabi sa tricycle tabi. Eh, di man wala tanan eh. Yeah. Iwan nyo na lang. Ito yung sulat ko. Basta ba rin tayo lumaan? Stoy, oy. Puniti yung kanyang kamangana ta. Stoy, di magribok. Hoy, hindi wala tayo sa lugar natin ha. Maanggot ang mga tao, hindi ka magribok. Behave. Halika. Halika. Sumama ka dito. Iiwan ka namin dito, sige. Halika dito. Si Pading Moy, shout out kay Pading Moy. Pare, tigsararo kita pare ng ano. Pade, ay, go, dumang kita. Duman. Daming tao ano. Ay, halika. Pati dyan. Halika mo bada mo. Hindi mo na pare. Yan guys, nandito kami sa dagat. Roy! Pare, tiripunan mo na hindi. Dito kayo. Hello guys, ating 6 viewers. Yan po. Andito po kami sa dagat. Hindi na po kami pumunta sa Boulevard. Nandun yung Boulevard sa kabila. High tide. So dito kami sa tabing dagat na lang. Pasyal namin dito sa tabing dagat. Yung mga bata. Yan dyan, yung mga bata guys. Yan sila. Yan, ingat sabi nila. Ingat po kayo, sabi ni Batang Hamog. Yeah, watching Batang Hamog. Hello po, Batang Hamog. Dito natin yung mga gamit natin. Dito mo ito. Dito mo. Dito ko naman sa sito. Anong yaman mo dyan? Pirang kilong yaman dyan? Kusurin dakop.
Ngunyan. Yan guys, inalok tayo ng mga ano, ka-fisherman natin dito ng ano, isda. Go! Dahil ka magduman ha, may ano dyan, may pako. Hindi lang. Yan guys, enjoy sila. Aliw mo nilang bado mo. Aliw mo bado mo. Aliw ng bado ha. Yan guys, oh. First time pa din ako dito. First time? Ay! Yung maligo kayo. Lagay mo tayo. Ay, pasok mo. Ano mo na lang pare, de. I-tripod mo na lang i-design mo. Hindi mo lang, oh. Tripod mo, kasi hindi na ka mo. Diyan mo na mga kayo. Dede mo na po iba. Taway-taway mo ako. Doon mo na po sa tricycle. May tawo duman, may tawo. 2 kilo naan. May dagdagan. May dagdag. Baka kulang 2 kilo. Gurong kilo ka. Diyan kan magbayad ka. Kisan. Diyan Emilson. Tanda mo. Kamalo. Ha? Kamalo. Dede, gurong 1 kilo. Gurong pa kilo. Doon to. Sarong kilo sa lugod. Sarong kilo sa. Ay ano salo sa mo tig sarong lugod kita pare. 200 kilo. Diyan sa magbayad. Sige. Tanda mo na sila. Paano naman tabi manis ano sa yan guys oh. Labas na isda galing sa ating mga ka-fisherman. Lagan ba yan? Yan guys oh, fresh na buraw dito sa mga mangingisda ng Kasuna. Yan, shoutout si Idol. Idol Fisherman. Oto po sa Taris ko. Salamat Manoy. At yan po. Yan, kahit sa kwarta. Iyo. Dahil doon mo na sa doon. Sige, salamat. Iyo. Yan, hello sa ating viewers. Ay, naparnas! Pabababaan! Bali! Ay, Yan guys, location namin dito sa Tigaon, sa lugar po namin. Yun po yung ano, yung labasan ng tubig pupunta sa dagat. Ito po ay brackish water, pinagsamang alat, tabang, at tubig tabang at alat. So yan guys. So kami lang naman nandito. Yan. Yung mga ano under construction po diyan yung tulay. Pinagdudugtong yung boulevard. So, hello po sa ating 17 viewers. Yan, pasensya na po at tinataas ko yung cellphone ko kasi yung signal hindi stable yung signal. At yan, enjoy mga kids lang, mga kids sabi po. Ayan, hello po Mama Jessie Lakwata. Hello again from Vancouver, Canada. Dito ka muna. Pakita ka muna dyan. Enjoy lang mga kids, sabi po ni Ma'am Virgie Cabaluna. Sabi ni Batang Hamogs, ang saya nila, nakakatuwa. So, sinamantala po ni Oragon kanina po. Babata. Napag-usapan namin na idiretso dito kasi napakaganda ngayon ng panahon guys. Tingnan yung langit oh. Ang liwanag. Swimming kita? Ang liwanag ng hangin. Ay, ng hangin ng langit. Ano? Sinamantala namin yung pagkakataon na sila ay maka-experience dito ng ano na makapag-swimming. Django, dito ka lang. Django. Dito ka lang. Dito ka lang, Django. Pwede. Ikaw dyan pare, binakuhan pare. Baka madyanan ng dasola room. Diyan sa mayroon. May malalim dyan na part. Yan, hello po sa ating 21 viewers in the house. Yan, pasensya na po kung nakataas yung ating cellphone kasi po mahina yung signal guys.
Ang saya nila, nakakatuwa. Wow, fresh fish. Opo, natimingan po namin may huli dito yung ano. Dito po yung lugar ni Manny Joel. Yung mga nakapanood po ng vlog ko kay Kuya Joel, yung mga isda po. So dito ko po 'yon ano, binanag. Taga dito po siya. At yan, nagkataon po na may huli ngayon ng mga fresh na isda. At yan, binigyan po tayo ng murang isda. So salamat po sa mga ka-fisherman natin dito sa Tigaon. Yan, tuwang-tuwa yung mga bata guys. Lapit ako. Sana hindi ako makababa guys kasi bababa yung ano, yung level ko sa ano. Baka mawala yung live natin. Kasi 2 bars lang yung ating ano, signal. So kung medyo blurred sa inyo, pasensya na po. Hindi po ako makababa kasi baka mawala yung signal natin. Yan, sana hindi mawala yung signal. At salamat at nakikisama si Smart. Bunso, ingat ikaw. Opo, yan. Safe na po dyan. Mababaw dyan sa may part na yan. Doon lang sa gitna, may hinukay dyan yung backhoe. Kasi yan o, tinambak dyan. Pare, hararom dyan o, sa may binakhuhan. Tignan mo lang sinda. So yan, malalim doon guys sa may ano, part na yun. Kaya gusto? Ha? Si Roy. Hindi ka maliligo, Roy? O, tulungan mo na si Kuya mo, Roy, na magbantay sa mga bagang bata. Ano mo na lang yung pantalon mo? Diyan ka lang sa may ano, diyan ka lang sa may mababaw. Yan, kasi hinawakan ko tong camera para makita ng ating mga viewers and subscriber yung nangyayari ngayon. Yan, live po tayo. Yan po, magbasa po tayo ng comment. Sabi ni Geyser Stefan, wow, tuwang-tuwa mga bata. Enjoy guys with kids. Take good care always. Sabi po ni Ma'am Geyser. Salamat po sa sama sa amin dito. Wow, naligo sila. Sabi ni Ami Ilongka. Sabi naman po ni Ma'am Sinex Janra. Tuwang-tuwa si Katay. Opo, tuwang-tuwa po sila. Nada pa. Hi Sir JR Habi. Nako, masyado silang malikot, baka sila malunod. Mga bata, relax lang kayo. Nakakatakot, ikat kayo. God bless you all. So yan. Ito naman guys, lugar na ito. Familiar ko po dito yung malalim kasi po dyan po ako nang huli ng isda. So yan, sa mga solid kahabi natin dyan. So yung mga vlogs ko po sa ng pangingisda, dito ko po yan hinuhuli yung mga isda ko na hinuhuling sa pagbablog. Kaya familiar po tayo dito. No, hindi ka magdyan. Pari, malalim dyan. Dito. Dito kayo. Malalim doon sa may ano, hinukay dyan ng backhoe. Dito lang kayo, dito lang. Yan. Yan, nagalit na si Roy, nagalit na. Dito lang. Hindi. Dito ka malalim. Ararom dyan, lamos ka dyan, abot dyan o. Oh, nakakuha ng net si Django. Wala ba ako isda? Nakakuha ng net si Django. So guys, Dragon Honey. Ay, si Junel. Oh, nawala si Junel. Joke lang. Yan, pinapakaba ko lang yung mga viewers natin. Joke lang guys. Ayun si Junel. Yan, shout out sa mga viewers. Yan, 21 viewers. Yan guys, pinasyal namin po yung bata. Yan, inamantala namin habang maganda po yung panahon. Init-init ngayon dito oh. Ready ka mga ano? Regot? Hindi ako makakari. First time nilang makapunta dito? First time nila makapunta sa dagat? Iya. Ha? Ikaw, ilang beses ka na nakapunta sa dagat? Madalas. Halin na. Matagal na? Balik na. Sila? Ngayon ba? Itong apat, ngayon lang. Karigos na katay. Karigos na. Malalaman. Ano naman lang? Oh! No, bala ng short siya no? Pwede. Dumang karoy.
Hoy, pwede. Psst, dito lang. Dito lang, dito lang. Oh, mana, mana. Kuha na. Well, Tindahan ini pareho, ini pulang ini tindahan bagan. Tin Ikaw magtao tabi kan tinapay Roy ta magka aranuhan. Susunod din tinapay. Buti. Abot ada tabi Roy saro tabi Roy. Ini saro. Sa. Labi ng paha ko. Ang tinapay ha, tapi di pa nyo dalhin niya sa bahay. So yung tirang tinapay pwede namin dalhin yan. Dalhin nyo sa bahay nyo. Ang paino si Katay. Yaks, si sino nga Roy? si Django sa ano, sa short. Yan, kain. Kain sila ng ano, tinapay. Atlantic Bakery. Kain kami ng tinapay, guys. Yan. Go. Noy, bakit niya magkakaan? Mabasa yan. Mabasa. Mabasa yan ano mo. Ay! Manggot ang kakang pulis. Kung ano ito? Huwag magtapon ng ano, huwag magtapon ng basura. Dito mo yung basura. Alaya mo yung pulis. Sige, bahala kayo. Ayaw. No. Ay. No. No. Ayaw. Roy, paano do tabi? Salamat. Aduh. Rồi, này vào đâu? And guys, welcome back. At minum lang tayo ng tubig kasi uhaw na uhaw tayo guys. Ayan yung dalawa, yan yun naman. Enjoy na enjoy. Yan. Basa tayo ng comment. Sabi ni Gab, si Bunso. Yan. Ingat po mga bata, sabi ni Ma'am Violeta Madrona. Hoy, malayo ka na. Dito ka lang, malayo ka na. Dito ka lang. Nandyan o, dyan ka lang. Dyan. Ha? Ôi, ôi. Huwag magtapon ng basura. Ôi. Yan o, kiri ko si dyan. Ada o, tukaw na dyan sa bye-bye. Tukaw dyan, tukaw. Yan, tukaw-tukaw lang si dyan, si padi-padi. Oh. Babasa ako. Tatay. Boy.
Ayan ha, hello po Ma'am Violeta. Bata. Ma'am Violeta. Ayan si Ma'am Violeta. Lamas niya Roy. Wow, sana saya mga bata sa inyong Ma'am Chris. Yan guys. Basahin pa natin yung ibang comment. Mamaya magkape tayo Gab. Hello Gab, shout out. Shout out sa iyo Gab. Wow, alisin ang mata sa, wag alisin ang mga mata sa bata. Ingat po kayo lahat. Opo, salamat po Mama Violeta. Yan po, binabantayan ko si Padi-Padi. Nyarong. Po, Rarom. Iyan, nyarong din. Ano dyan. Nyarong. Yan, sabi ni Ma'am Ami Ilongka, live si Roy. Opo, magla-live din yun. Mamaya magla-live po yun. Ingat, ingat po, sabi ni Hazel W Vlog. Hello po Ma'am Hazel. Enjoy kids, sabi ni Jasmine Laurente. Huwag natin iwan mga anim na magkapatid hanggang hindi dumarating ang parents nila. Jerabi and Roy, andito naman kaming tutulong magsuporta. Salamat po Ma'am Jessie Lakwata. Hello po. Hoy, may ayam dyan. Sige, kagatong ka mo dyan kang ayam. Igdi lang, igdi lang. Psst, Nonoy. Ayan o. May ayam dyan. Dito, igdi lang. Oh, yan o. Kagatong ka. Hala, maisugunan. Igdi lang ka mo. Oh, karigos na, karigos. Karigos na. Ting, Ha? dyan. Oh, nag-swimming masinda. Ayan guys, enjoy na enjoy sila. Sige na, nyarong. Ano, ayaw mo na mag-swimming? Iyo mata. Oh, pumunta kayo doon, oh. Mababaw pala doon. Ting, Doon, oh, sa may bata, oh, mababaw. nabaw. Mababaw doon, oh. Ano, nagtatakbo sila, oh. Simin dyan. Oh, swimming sila. Iyo sa. Yo. Yan, si Katay at si Roy. Yan, hello Ma'am Belen Alcaraz. Maray na hapon po sa Induga Boss. Wow, enjoy mga bata. Opo. Yung sitwasyon namin dito. So try ko guys. Yan. Flip natin yung Kahit ako doon. Go, paduman go, tararom dyan go. Paduman ka mo maglangoy, paduman. Papunta, paduman, paduman. Pabalik pa ko dyan. Pabalik, hararom dyan. Psst. Go, hararom dyan, go, hararom. Paduman, paduman, paduman. Paduman, tararom dyan, paduman. Paduman. Yan, duman, oh, yan, langoy. Oh, inutan ka mo, inutan. Inutan. Unahan kayo, unahan. Oh. Ako matapon, ako tatapon. Akin na. Akin na. Tatapon ko. Oh, ito na. Oh, ito na. Tuwang-tuwa si Padi-Padi guys. Tingnan natin yung signal yan. 2 bars ba? Okay man yung signal natin. Pag bumababa kasi ako guys, hindi ko maibababa yung cellphone. Pag bumababa ako na wala. Yan, takbo. Yan, doon kayo mag-swimming o doon. Doon kayo mag-swimming. Yan, dyan tayo. Walang signal. May signal ka, Roy. Yan, dito lang guys yung signal. Pasensya na po, nawawala yung signal natin. Yan, dyan lang kayong dalawa. Nawawala yung signal natin. Boy.
Oy. Katay! Katay! Tumingin ka dito! Dito ka lang, walang signal dyan. Yan. Maagang nagsawa si Katay sa ano? Pagsuswimming. Bakit kaya? Yung dalawa, si Django tapos si Padi-Padi, ayun oh. Yan si kuya nila. Ito lang. Si ano naman, kasama ni Oragon Hanay, si yung isa, Junel. Kasama ni Oragon Hanay. Ito si Padi-Padi, si Django, ayun si Katay. Ito si Roy. Yan, nagbabantay lang kami dito sa tabi. Bantay-bantay lang muna. Hindi ako makaalis guys sa location ko. Kasi nandito lang yung 4G signal. Uy, mahulog ka dyan, ano? May bata dito guys, oh. Mahulog ka dyan. Aki mo ni Pets? Yan, aki pala ng ka-fisherman natin. Anak ng fisherman. Yan guys, so dito naman sa lugar na ito guys, kilala naman kami ng Oragon Honey dito, kaya wala naman ditong problema. Ang tawag dyan, kalapit barangay lang po namin to. Nandito po kami sa barangay Kasuna, Tigaon, Camarines Sur. Yan guys, ituturo ko sa inyo yung boulevard. Yun. Yung tinuturo kong yun yung pinag-live ni Oragon Honey kagabi. Nag-live sila doon kagabi. So hindi po kayo ay pwede pare, palang kita magbalyo. Bunot. Bunot pa lang pare. Basta dahil lang magdaralaga na sa dagat. Dahil na lang ano? Dahil na tabaka magdaralagan ka mo sa dagat. Next time na. Ano, maralaw kita? Tabunot man oh. Makakabalyo kita naman. Ha? Ampag? Ayun. Nagdi. Ayan guys, hindi na kami punta. High tide kasi ngayon guys. Ngayong hapon, high tide. High tide ngayon kasi kalahati na yung buwan. Pag half moon tayo, pag kalahati yung buwan guys, umaga low tide, hapon high tide. So yan guys, si Django wala sawa sa paliligo. So doon yung sinasabi kong boulevard. Yung boulevard na yun guys, idudugtong dito para maging dugtong na yung boulevard ng tong tulay. Ginagawa ongoing na yung tulay. Yan, may crane pa dito. Ongoing yung construction ng boulevard dito sa aming lugar. Ang location namin Kasuna, Tigaon, Camarines Sur. Kung kayo may pasyal dito sa Tigaon guys, don't forget to visit our napakagandang lugar dito sa Partido. Yan, ang ganda dito ng lugar. Now Django, enjoy. Uwi na? Bilis niyo sawa eh. Ano, sawa na maligo? Hindi tayo pili sa malalim. Ay, nga ni. Sa harong da, harong. Sa araw. Hararong? Harong o hararom? Tayo? Hararong? Aababahaw mo si Miharo. Ano? Si Miharo, kaababahaw na. Aagi. Agi na. Agi. Hinihiling mo na haji. Oh, tapos na. Balik na kita. Balik na kita. Nga ni. Tapos na? Sunod naman kaya ano? Yeah. Sino? Igang ka tapos. Kaya Guys. si Kare. Kunin ko lang yung tsinelas ko guys. Naiwan doon. Ano sabihin mo? Sabihin mo salamat po. Bye. Salamat po. Ayan, may 40 viewers. Wow, Hello po sa dami. ating 40 Yan, viewers. thank you po sa mga dumalaw kay Gia Rabe. Yan, patuloy po natin suportahan. DGTV Official and Gia Rabe. Siyempre, huwag niyo po akong kalilimutan na. Huwag nyo lang kalimutan nyo ng lahat. Huwag lang si Oragon Honey. Yan, 41 viewers natin. Salamat. Ano sa? Ha? Ano? Mari. Pasublin mo na kung... Pwede ko nung sira. Kaunta ka na sa kasarang kilo. Bangang ko na nito. Dae. Ay, 400. Ha? Ira mo na akong pera kay Oragon Honey. Sunraid. 600. Walang ibang alam si Padi 600. Walang rob. Sinilas natin. Kunin natin yung sinilas natin. Dito Kunin mo yung sinilas ko. Yan yung sinilas ko. Janilas. Ilakaw-lakaw ko sa nagdi. Kasama sila guys. Nakakain ko yung mga hayop nila. Punta kami dito sa may dagat. Pakita ko sila yung dagat. Padi-padi.
Dagat. Papakita ko sa iyo yung dagat dito pade-pade. May malaki ditong isda. Isda. Dito ako nanguhuli ng isda pade-pade. Halika dito. Hindi man. Hindi man. Matitingnan lang natin. Halika. Punta dito si Royo. Yan mo kasi Kuya Royo. Halika dito. Halika. Yan. Oh, malalim dyan ha. Huwag pupunta. Huwag pupunta dyan. Yan, dagat. Ano, takot ka? Oh, halalim dito lang tayo sa tabi. Atras siya guys. Umatras si Padi-Padi. Napaatras siya. Napaatras si Padi-Padi. Hindi maliligo, hindi. Malalim dyan, rarum. Rarum dyan. Hindi tayo maliligo. Kala mo, mababaw dyan. Sige. O, dito lang. Pating! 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 Ayun, may pating! Pating! Ah! May pating! May pating! Aba pa manay. Aba ba ka dito do? Ayun, may pating! Oh! May pating! Ah! Ang bulan na ay para ba tan balay pa ba ngayam na ni. Ito mo dito dagat. Tayo. Arap mo. Ha? Ano yan? Ini Balikan na yata yung shot niya. Nagkabaliktad ng damit si Si Kuya to ah. Katay tapos si Padi-Padi. Kuya Jam. Jimbo yan. Bulan bam. Ikatay yung damit. Mo. Malaw lang kita pa naman. Darana. Ako pali, ako pali. Pare na Katay, ala ka dyan! Ala ka dyan! Nahuli si Katay! Nahuli si Katay! Yan guys, dala-dala pa yung bag ko. Yung binigay ko kay Junel na bag. Yan, enjoy sila guys, oh. Enjoy lang. Enjoy yung life. So ito guys yung price list dito, yung may experience nito nila na ganito pala ang itsura ng dagat. Yan. Priceless to guys, yung may experience talaga nila yung dagat. Malalim dyan, malalim. Hararom dyan pare. Hararom dyan, hararom. Alalayan mo sana. Iwarog mo sana kan, yun ang pinakararom kan. Dahil ka na mag-atras. Dahil ka na mag-atras pare, hararom dyan. Yan lang. Sabagay bunot man. Yan guys, pag sinabing bunot, hindi naman lumalabas yung ilog sa dagat. May ano siya, may buhangin. Ang tinapay ba? Ano? Hindi man tinapay. Kaputi tabi, Roy. Makamit ka pa? Go? Hindi na go. Makamit ka ba? Game. Gusto na subado. Ada na. Bayain. Ha? Testing ha. Ito naman ah. Babawan pa, liog ang pato. Pa liog ang pato. Napagod ako sa taguli ah. Katakbo kaya ah. Gimboy. Ayan, hello po. Sana pasensya na po ha. Hindi ko nakakapagbasa ng comment guys kasi inalis ko yung mata sa cellphone ha. Pasensya na po guys kasi yung mata ko ay nakatutok sa mga bata. Kung hindi ko po nababasa yung comment nyo guys, pasensya po. Babawi ako sa inyo. Tig-isa kaming bata. Yan kay Uragon Hanes, si Padi-Padi. So dito ako nakatingin kay Katay tapos kay Django. Yan kasama naman namin si Roy. Bidyon mo masindata ni masindata remembrance. Abang gini kaganay mo. Kapanyaw. Hindi na. Yan. Hindi mo na ako magbabasa ng comment guys ha kasi nakatingin ako sa mga bata guys. Mababaw. Ano na nadapa? Nabulhot. Ano? Sige lang. Diba? Dagat? Mararayaan. Nadapa kasi guys si Katay, nalubog yung ulo, nagpungak-pungak.
Grabe ang hambog mo ha. Hambogong ka ha. Patingin lang. Ay, mararamdaman. Mas, tulong kita. Duman. Yun nga ni. Duman o. Yun o. Duman sa may hukul naman. Say. Mari, iba na. Say. Maglakaw kayo din. Lakaw din. Lakaw na. Yun na. Oh, sige na. Tiyan mo yun, oh, may nag-swimming doon, oh. Oh, punta doon si ano yun, si Padi-Padi, oh. Panibagong experience naman. Kaya happy yung ating na ano, nagawa sa mga bata. Oo nga. So, yan, priceless talaga yung ano, yung mga experience nila. So, hindi ako makapagbasa guys ng comment kasi yung mata namin ay nasa mga bata. Kaya Pasensya na po. Hindi pwedeng iwala yung mata namin sa mga bata. Kasi napakalilipot talaga. Ano din? Babantayan namin talaga to ng ano, tutok na tutok. Ayan si Django nabuhay. Saan ka sumulok ng butas? Ay si Junel pala. Ayan si Junel. Darong takot naman ako. Na-experience nyo naman tong dagat. Mana ka mo. Mana. Ayan, napa-experience namin to guys sa kanila itong ano. Alon dito ng dagat kasi ang tawag dito sa amin bunot o sa hindi lumalabas yung ilog sa dagat. Yan. Mababaw lang ito guys. Yan, napakababaw nito. So dito, ang ganda dito. Yan. So barado yung ano, daanan ng tubig na tabunan ng buhangin. Yan, may experience sila. Yan, dyan, sige, dapa na dyan, dapa. Oh. Hindi, okay lang dyan. Mababaw dyan, ata mo. Oh, babaw, oh. Ay. Malalim dyan. Dito mababaw. Nabulhot siya. Tao man maglikay. Lamos. Takot naman guys, malamos si ano Padi-Padi. Salamat. Ah, yan, Nel, magpasalamat ka Nel. Ano sabihin mo? Salamat Yan, po. salamat na sa amin ni Junel. Salamat po. Ayaw mo salamat. Salamat po. Ah, Pakamay lang. hiling mo to sana. Hiling. Yun nga ni. Kapot. Puro dyan mga ni. Subang awag ha. Subang ako. Hiling to sana man. Kapot mo lang sa dagat. Na. Yun na nga. Nabuk ko na. Hadaw. Hararom. Bisit nga ni. Bisit nga ni. Nyorom nga ni. Hararom. Yo. Ban. Kita na po. Ha, ano, hawakan mo lang yung alon, dali. Doon sa alon, dali. Hindi o. Nag-uli o. Pare. Ayan na kami. Dahil pa? Bantayan ko lang ini. Sige lang, swimming lang dyan. Oh, yung damit mo na iwan, oh. Makamit kita. Ha? Masiming kita. Swimming dyan, sige, swimming lang. Oh, to. Yung swimming machine daw, oh. Yan guys, pagkita ko sa inyo yung ganda dito. Oh, sige, swimming. Hoy. Sakat kitag di sa bukid. Mana, sakat kitag di, oh, sakat. Ha? Sakat kitag di, oh. Akit kami dito guys. Yan. Halika. Halika dito. Halika dito. Oh. Halika dito. Yan si Roy nag-swimming na din. Sige, sama mo siya. Sama mo si ano. Oh, nun, si Roy, punta ka kay Roy dali. Kuya Roy. Oh, babaw na. Yan si Roy. Hababaw dyan, tindog daw. Oo. Babawon. Diba lagi kuya? Ayun na. Oh, wala kang kasama dyan, sige. Wala ka dyan kasama, pating ang ano dyan, kasama mo yung damit mo. Kunin mo yung damit mo, ayun oh. Bado mo, bado. Oh, bado mo. Ayan si Roy. Enjoy din si kuya.
Subado niya tabi, Roy. Hala tunta si Roy, halika. Hala tunta si Roy. Hala tunta si Roy. Na. Ano bang sa ano? Ang punta natin si Uragon Hani, si Idol Roy. Ano ayaw mo na mag-swimming? Bakit? Alamos. Lamos ka. Oh, hintayin mo si kuya mo, yun oh. Si kuya mo. Yun. Iwan natin si kuya mo. Danggo. Kasi danggo. Yung guys, sinahabol ni Uragon Hani si Katay. Sa mali yung pinupuntahan. Mali yung pinupuntahan ni Katay. Pasahin daw ito. Kasi. Ito ko lang. Soroy. Oo. Ulit to. Masahin ko ta. Nawaraan. Yan, umiyak si Katay. Tingnan natin yung pating. Tingnan natin yung pating. Ayun oh, may bangka. Ano? Nagsunod? Ha? Mauli ka na, umamos na, mauli na ka na. Ayan si Katay guys oh. Na-disorient si Katay. Salamat. Salamat. Salamat sana. Imo ba how to gulili sini go? Muy pisin niya raw, boring ba naman na ayro na. Ano yan, sinilas ko, yun oh. Tinggo to man na ay. Ay, uto pa lang sa pro. Uto sinilas ko, kunan mo. Ta. Uto po oh. May ayam dyan. Bukan na sige. Sige. Mat gili. Excited na umuwi si Katay. Ayan, tara na, uwi na tayo. So, ayan. Ayan, sabi na salamat. Salamat po. Ayan. Salamat po. Dito. Salamat po. Ayan guys, sa mga Nag-blessy pa din oh. nag-bless pa din. Nag-blessy pa din. Lamas yung simin din gano. Ha? Babating ko sa day. Nalamos ka? Ya to. Ayan, uwi na kami guys. Hindi dalat dun. Gusto yung ko. Hello sa ating 64 viewers. Tabaw nga. Subukan po nating basahin yung mga comment. Ay bo. Wait lang po at papasakayin lang natin sa tricycle yung mga bata. May tinggo. Ha? Tinggo. Saan, diba? Junel? Diba si Junel? O si Django? Ha? Pamasisita. Ha? So sira pare pa, sabit mo pare sa motor mo lang muna. Ha? Ipasabit mo sa motor mo sira. Ay, Tinggo manaka. Tapos subag ko pare. Tabi. di ba? Ayaw mo tinggo ma. Ay, ibahan ko na lugod. Sambulan nga ni. Tuba daw. Sitaw. Gusto ka signal nito eh? Oh, Iyo, tigta taas. Pag bigbawa ko pare, nawara. Dapat arog lang ka ng level oh. Oh, dito no. Dito. Pag binababa ko sa, ano dito. yun? Ano yun? Dito. Bati mi kita. Diyan? Di. Tapos ha, kala ko uwi na tayo. Dog. Kayo mamasyal? Nag-iaya pa mag-swimming si. Ha? Gusto mo mag-swimming? Yo, kita. Swim ba? Oh, next time ulit. Next time ulit. Ay, subag ko tabi, Roy. Abot na tabi, Roy, bago. Madok, sunod. Yo, sunod. Next time naman. Ha, so. Ha, so. Yan, dyan. Yan, tabi sa manoy sa ano, susira. May makadito. Ha? Yang pagkano mas tayan. Ayan pa doon. Sige na, okay lang. Punumin na lang. Yan guys, Ano ga? uuwi na po Okay? kami. Gusto mo bumalik dito ulit? Ha? Gusto mo bumalik pa dito? Roy. Alright. Welcome. Pwede, pasalamatan mo yung mga viewers natin. Iyo mo. Salamat po sa mga viewers. Yan, binibisa ni Ha? Kuya Roy yung mga kapatid niya. Tama. Hey.
Ay, paano, Noy? Galing kay Jimmy Boy. Oo, sawsawin na doon, tapos pugaan mo. Tamad baybayon. Kaya? Bawal mag-aagit na yung baro, di ba? Ay, si Bado mo. Basat na nga na, basat na nga. Basta na. Binasa mo kaya? Pag hinuli ng pulis, iwan na lang natin. Subag mo pa lang pareho. Ano yung subag mo? Sa likod ni Katay. Roy. Hindi nga doon nga na, sumayo ka. Kaya nga na. Ano ka tay? Na-disorient guys si Katay. Tiganap si... Na-stress. Abo. Oh, pag hindi niya nakikita yung kuya niya, Ay, pare? Ano naman, Pare ka na? pag hindi niya nakita si kuya niya ni Katay, nadi-disorient siya guys. Akala niya, iniiwan na siya. Ay! Ay, tugon mo sa ano, so kakano ni Rolly. Saka, saka. Yan guys, yung take out ni Rolly nakasama pa dito. Hindi pa kasi sila nakakauwi. Dala-dala namin yung take out ni Rolly. Yun na, nakasupot sa plastic. ano na ni kuya mo? Isang araw guys, na punong-puno. Ang kasiyahan. So siguro, Oragon Hanay. Siguro po Oragon Hanay, ano, mas maganda nito, ano, one day, o mga mag-schedule tayo, dito tayo magla-lunch or magdala tayo ng pagkain. Sa bagay, pwede naman. Kasi wala naman tao, hindi naman matao Kaya dito. Sisikat lang. Okay lang naman yan, no? Ay, balik. Wala naman ditong katao-tao kasi malapit lang po to sa amin. Kaya nga. Isang kimbot lang, nandun na kami sa bahay namin. So malapit to sa bahay namin kaya sa tingin ko magandang ano experience natin yung parang outing talaga. Outing na. Magdala tayo ng banig tapos ng Ano tayo ng tent. tent? No? Dito sila mag-relax. Kaya nga. Kasi yung ano, Roy, malakas So, talagang doble, ano tayo dito? double effort. Oh, doble effort tayo dito. Mas kasama. So i-schedule namin sa ano. Yan. Ano sabi mo? Sana. Gusto mo bang magbalik dito ta? Ay, pwede? Ibo. Balik. Oo. Yan, nagpapasalamat si Padi-Padi kay Oragon Hanay. Roy. Yan ang maganda ha, laging magpasalamat. Ano po, lagi tayo magpapasalamat kasi napakaraming blessing ang dumadating sa inyo. So yan Katay, ano? Okay, okay. High blood na si Katay, tingnan nyo guys. Abo. Hindi na mapakali oh, tingnan nyo. Hindi siya maka, ano, Yaro. get over, ay, move on. Hindi pa makapag-move on si Katay oh. Andun nyo oh. Ay! Parang, ano pa? Na-disorient kasi siya. Kasi yung lugar, first time sa kanya yung lugar. Hindi niya kabisado tong lugar na to. Oo, first time kay Katay yung lugar, talagang grabe. So yan guys. Oh, sabi na kayo thank you kasi under na yung motor. Salamat. Roy, ano masabi mo Roy? Salamat. Salamat sa karga sa tulong ko. Ikaw na bahala dito sa ano. Django, sabi salamat. Kaya uli ha. Kaway ka, kaway. Bigyan mo Django. dito kay uli para makasabing naman. Nasaan si ano, Kinain natin na. si Boy Pugi. Kinain niya. Sabi ka salamat. Para makaalis na. Sabi ka salamat. Junel. Salamat po. Yan, si Junel. Yan, salamat po. Siguro, Oragon Hanay. Siguraduhin talaga natin, ano kasi si Rolly nakakaawa, hindi niya na-experience. Kaya nga, Ipa-experience natin kay Rolly. pag pumupunta tayo sa ano, pag lumalabas tayo, minsan Hindi si na, Django yung wala. hindi natin So, na hindi sila kompleto. nakakompleto. So, Gagawa natin ng paraan para ma-experience naman ni Rolly, ano? Ngayon kasi talaga naiintindihan naman natin si Rolly na kakapasok niya lang sa trabaho. Hindi pwede mag-absent. Pwedeng mag-absent. Kasi nakakaya naman talaga. Nakakahiya. Kakapasok mo lang, mag-absent Kasi binigyan daw sila ng kalating ano, ayun, bigas yata. Oo. Kalating kabang bigas. So nakakaya naman kung mag-absent siya. So sana guys, suportahan nyo kami. At ulitin namin to. Pare. Siguro mga next week, pag maganda, ganito kalinaw yung langit, yan din nyo. Salamat po sa Diyos at okay kaming lahat. Maganda yung panahon. Salamat po. Shoutout po sa ating napakabait na driver, si Kuya Marlon. Yan ang aming napakabait na driver. Yan guys, ang kanyang tricycle na pampasada. Kasama po namin siya simula sa pagkain kaninang tanghali. At yan, sponsor niya yung rides. Papayag naman yata si Kuya ng 100 lang. baka matulpo ka na ka-live tayo. Yun naman. Bale, bayadan mo yung driver natin ha. Alam natin kung gaano kahirap mamasada. Oo. Kasi na-experience ko din yan. Dati nagtatraffic din ako, nagdodor-todor. Ano sinasabi mo? Ano sinasabi mo? Yan, shoutout sa ating Kuya Marlon. Danggaw. Danggaw. Kaya kung pumunta kayo dito guys sa Kasuna, magliligo kayo, hanapin nyo lang sa mga tricycle driver Iya, dyan. iya, iya, iya. Kuya Marlon. Iya, iya. Salamat sana. Hello guys, salamat po sa inyong pag-tune in. Ano, wala nang naiwan? Wala na yata. Wala. Yung ano, yung chinilas nyo. Wala talaga itong mga chinilas ng ano. Nilagay na doon sa bag. Agol. Okay na?
Kasi pupunta tayo dito, din na natin inano yung mga tsinelas nila kasi baka magka-iwan-iwan. Sa Roy. baka yung makalimutan. Sa Roy. Yan, magbasa tayo ng comments. Okay na po Kuya Marlon. Sige na po kasi malamig na. Ayo. Okay. Oh, salamat. Bye-bye na, bye-bye. Pare. Bye-bye. Yan, subukan natin basahin yung mga comments ng ating mga viewers. Yan, ingat po. Oh, hawak, hawak ha, hawak. Kasi nakamotor kami ni Uragon Hanay. Oh. Roy. Yung mga kapatid mo ha, balnawan mo sila kasi naligo sila sa dagat. Susunod kami doon. Follow up namin yung ano nyo mamaya, yung magsaing ka na. Kasi yung pagkain ni Rolly. Okay. Sige po. Salamat. Susunod kami doon. Babasahin lang namin itong mga ano ng comments ng ating mga viewers. Yan, ingat. Oy, hawak ka Junel, hawak. Tulak natin. Yan, hawak kayo, hawak. Basahan ta lang pare dito ano, viewers ay sa mga comments. Yan guys, salamat po sa inyong pag-tune in. Yan dito kami ni Uragon Hanay. At meron kaming isda na iuwi para hindi kayo mapagalitan. Hindi kayo mapagalitan ng mga misis namin. At Pero alam mo ba pag nakakagawa ko ng kasalanan sa asawa ko, oh, pinapanood ko yan. pinapanood mo asawa mo? Oo, ako na yung nagkasala. Ako pa yung nagpapaload sa kanya. Grabe, gagayahin ko yan pare. Pinapaload ko yan. Papaluhodin ko din. Ganyan Paano yung, ba? Paano ganyan ba? yung Uragong Katindi. Ganon. Pinapaload ko kasi dun sa yung silong ng yung papag. Sinusundot niya ako ng Ng ano? walis tambo. Walis tambo. Pinapalabas niya ako dun. Ay, hindi ko na lang gagayahin. Baka ano? Baka lata ang abutin ko niyan. So yan, hello po sa ating 76 viewers. At yun nga po, susunod po kami sa mga bata. Salamat po sa inyong pag-tune in. Yan, basahin po natin. Nandito po kami ni Uragon Hanay kasi kukunin pa namin yung isda. Oo. At binigyan kami. Yan, binentahan pala kami ng isda ng ating ka-fisherman. Yan, shout out sa ating mga ka-fisherman dito sa Kasuna. Ay, ginagawa na pa yung tulad dito. Yan, ang taas ng tulay dito guys. Dito kami sa taas ng tulay. Dito ko Uragon nag-live nung nanghuli akong isda, nung bangos. Oo. Ano Napakaulan dito mismo. Doon ko iniwan yung net ko. At dito ako nag-live tapos maulan. kami ng huli. Siguro mga kalahating kilo lang. Kala ko, kalahating banyera. Ingat po, sabi po ni Hazel W Vlog. Enjoy kids, sabi ni Ma'am Jasmine Laurente. Huwag natin iwan ang anim na kapatid hanggang hindi dumarating ang parents nila JR Habi at Troy. Andito naman kaming tumutulong magsuporta, sabi ni Jessie Lakwata. So yan, Salamat po sa inyong suporta. yan po, makakaasa po kayo na ang mga Uragon, Team Uragon ay hindi po kami basta-basta mangiiwan ng ano. Iba ang alagang Uragong. Ayan. Yes. Responsibilidad na po namin yon at ni Uragon Hanay. Sabi ng Bilen Alcaraz, maray na hapon sa Indogabos. Wow, enjoy mga bata. Hello po Ma'am Bilen. Norberta Nono, hello, good afternoon sa iyo, sa inyong lahat, kasama inyong mga bata. Seaside, God bless you. Yan, hinihingal pa tayo. Kasi mataas guys yung yun namin. Hindi Inakyat. pa makapumpun doon sa takbuhan namin ni Padi-Padi. Ingat kayo lalo na sa mga bata, malilikot sila. Hi Padi-Padi, musta? Sabi ng Violeta, sabi ni Ma'am Norberta Nono. Yan po, hello Ma'am Gloria David. Hello po. Wow, may malinaw na sa pagsasalita si Padi-Padi. Tama yan, minsan ilabas din mga bata. Salamat sa inyong lahat Uragon, Team Uragon. God bless you all. So yun nga po, kasi nga po sa mga bagong experience nila Uragon Hanay, doon sila kumbaga nade-develop yung kanilang yung sarili nila sa pagkikipag-communicate kasi na-experience nila yung mga bagay na hindi pa nila na-experience. Lalo ngayon first time nilang makapunta sa mga ganitong lugar. So iba yung experience na naman nila. So maghapon silang enjoy ngayon, no? Makita nyo lang yung reaction ni Katay tapos ni Padi-Padi. Talagang sa sobrang excited. Hindi na namin alam kung ano yung mga movements na nagagawa nila. si Katay na disorient, talagang umiyak kasi hindi niya na alam, hindi niya na nagigets kung nasaan siya. Mali yung daan niya eh. Mali yung daan. Ang mga bata, salamat JR Habi.
na malasakit nyo sa mga bata. Opo, katuwang po natin dyan si Uragon Hanet, si DJ TV. So magayon na panahon dyan, garo mainit na baga. Opo, nagkataon. Magayunon talaga ang panahon po digdingon yan. Kahapon, saan kaya ba tayo naghuling live? Ay, ikaw, kagabi, di ba? Kagabi. Inulan kayo dyan sa Boulevard. Yan, dyan po kami inulan Ah. sa Boulevard. Doon po nag-live kagabi sina Uragon Hanet. Balik tara ng panahon ngayon. Yan talaga napakaganda. Hindi naman mainit, hindi naman maulan. So tamang-tama lang. Yan, sabi po yan ni Johan Zozu. Hello po, Ma'am Johan. Sabi ni Ma'am Emma Lerio, next time na ako manonood, natatakot ako baka makatakbo sila sa malalim. OMG, bye muna, ingat po kayo. God bless all guys. Nahadit si Ma'am Emma Lerio. Hi Ma'am Emma, salamat po sa inyong pagmamalasakit. Yan talagang yan si Gia Rabi, talagang hindi niya inalis yung mata niya doon sa mga bata eh. Yun kasi guys, kasi although kabisado namin yung mga malalalim dyan, kasi sabi ko nga sa inyo, dyan ako nanghuli ng isda. Oo. Double ano pa rin tayo, tawag dyan, extra ingat pa din. Doble ingat. Yan. Ingat po kayo, Kuya Idol, sabi ni Kalubot. Pa-shoutout Kuya Idol. Maray na hapon sa Indo, Kuya Idol, sabi ni Kalubot. Yan. Koliyo, naloko na, nagwala na si Padi-Padi. Oh, nakita ni Ma'am Koliyo yung ekspresyon. Talagang hindi ko ma-explain kung anong klaseng ekspresyon ni Padi-Padi. Nagkakatuwa pagmasdan na esena ng mga bata. Opo, sabi niya Malo, Bonnie. Jessie Lakwata, priceless talaga ma-experience experience ng mga bata. Opo, sabi ng Jessie Lakwata. Yes, talagang priceless po talaga. Yung anak mo kagabi, tuwang-tuwa ba? Nung pumunta kayo sa Boulevard? Oo, sayaw ng sayaw eh. Oh, yun. Iba din siya makagala kasi nga Hindi, first time, ipangilanan nito napunta Dalawang doon? beses. Dalawang beses. So yung guys, ako may anak din guys. So iba talaga pag napa-experience mo sa mga bata yung first time nilang mapuntahan, yung mga pagkain na hindi pa nila na-experience kasi nakaka-develop din yun ng kanilang ng kanilang pagkatao. Yan. Dan Carlos Ruiz, hello po. Priceless moment talaga para sa mga bata. Salamat sa pag-aaruga, mga Uragon. Salamat sa pagmamahal ninyo sa mga sponsors po. God bless you in return. Ingat po, sabi ni Ma'am Dang. Sabi ni Gab, paliog kagat pato. Hi Gab. Paliog ang patoan, padagan pala nga. Siguro kasi Gab, pag ikaw yung lumangid dito, malang palig talaga. Palig lang. Alugaro pato sidang maglangoy. Yan, hello po, salamat po Gab. Wow, ang saya ng mga bata. Ingat kayo, God bless. Sabi ni Teresita Betonta. Hello, Sir Mario Ferreras. Ang saya ng mga bata. Sabi ni Conchita Cometa, sige, ingat kayo. Sabi pa ni Ma'am Conchita Cometa, sobra ang paghahanga namin sa inyo. Bulacan po kami. Hello po sa mga taga Bulacan. Ma'am Conchita, God bless po. Ma'am Belen, sabi ng Belen, bro, ako ang natatakot kay Padi-Padi, hindi makontrol ang galaw. Sabi ng Belen, bigla na lang. oo, mga unsudden movement, yung mga reflex sila, yung mga magkakapatid guys na parang yung sisig. Nagagawa niya. Oh, yun. Yun guys, yung mga pinagkaiba ng mga bata sa normal ng mga bata. Oo. Special talaga sila. Kaya sana maintindihan sila ng mga taong nakapalibot sa kanila. Yun yun doon nakakaawa ko kasi yung kung yung kasalamuhan nila hindi sila naiintindihan, Kaya nakakaawa. Pwede silang pwede silang saktan. saktan yan. So sana Pwede silang mabuli. walang mangyaring ganun. Buti na lang doon sa compound nila, kilala na sila. So yan. Talagang sanay na yung mga tao sa kanila kung ano man yung gawin nila. Sigaw sila ng sigaw doon. So dito nga pinagtinginan sila ng mga tao. Buti na lang Kaya first time yung mga kakilala natin sila. first Ang time daming yung mga huli. kita Oh. Ang ganda sana ng video yun. Yung guys, ang daming huli ng mga ka-fisherman natin. Sa ang gandang video yun. No? So sana pagpunta namin dito yung mga huli pa. Tapos lutuan namin sila. Sariwang sariwa yung mga Yan, bilisan ko na guys yung pagbabasa. Susan Binson, good day. Sa aking nakikita, excited ang mga bata na makapagtampisaw sa dagat. Ayan, nag-alis ng mga t-shirt. Parang gusto na maligo pero delikado dahil may baka malalim yan. May nagkukunan
ng Balas. ng balas. Yung backhoe daw itong nagukay. Opo, na monitor naman po namin yung mga bata. Salamat po, Ma'am Susan. Mary Joy Verona. Wow, it's good experience for the kids. Take care, guys. God bless you always. Yan. Thank you very much, Ma'am Mary Joy Verona. God bless you po. Ma'am Mar, si Sir Marvin Borak. Hello, ngayon lang kita napanood. Sana, saan po lugar yan? Subscribe na kita. Hello po, Sir Marvin. Dito po yan sa Kasuna, Tigaon. Kalugar Yes ko po si Uragon Hani. Tigaon, Camarines Shout Sur. out kay Ronnie Burak. So yan, baka kilala niyo po si Ronnie Burak. Kasi yan sa mga idol ko sa pagugupit. Yan. Hello po Sir Marvin. Salamat po sa pag-subscribe. Christina Bandoy. Wow! Nakaligo mga bata. Tuwang-tuwa sila. Ingat po kayo pa uwi. Lagi po inaabangan mga videos nyo sa mga magkakapatid na ito. Sabi ni Christina Bandoy. Salamat po. Yan, watching si Ma'am Net Mercado. Salamat po. Saya naman mga bata. Sabi ni Cherry Bivar. Salamat po. Janet Mendoza, good PM, Uragon at JR Habi. Ingat po lagi. Yan, good Salamat afternoon po, po, Ma'am Ma'am Janet. God bless po. Jasmine Laurente, pagod at antok na si Katay. O siguro po, kasi doon pa lang sa Airloid. Nagano? Mahulog ka dyan. Muntik na kala ko, ano na eh. Doon pa lang sa Airloid kasi gaslaw na siya. Kaya nga parang... Kasi kumain siya ng chocolate. Nawala na yung dosage ng chocolate. Oh, yan, nagano siya, nawala, nalubat na. Yan, nagano na siya. Hello, Ma'am Mary Ann Santor Yan, Kahima. Ma'am Mary Ann Santor. God bless po. Ingat po kayo dyan. I just subscribe Vlogger JR watching from Singapore. Thank you, Ma'am Jade Domingo. God bless po. Thank you po. Salamat po sa pagtitiwala. Ingat kayo, sabi ni Renaline Noveva. Salamat po. Renaline Noveva sabi niya, thank you po sa inyo sa pagtulong sa kanila. Janet Mendoza, mas maganda sana kung meron silang kalaro para matuto silang magsalita ng maayos. Salamat po, Ma'am Janet. Kasi kung sila lang talaga yung magkakausap na hindi sila nagkakaintindi para wala silang hindi nila mapapractice yung pagsasalita nila. Kasi kung sino baga yung mga kalaro nila, kumbaga mga bata baga no. Kung ano yung mga kalaro nila, yun yung nagiging behavior din nila. So mas maganda kung yung kalaro nila mga normal. Yan. Normal din yung Pansinin mo kasi nung pumunta kami talaga doon, halos wala silang mabanggit na na salita. Oo. Si pare alam lang yan, gin, Miguelito, inom. No, nung mga unang vlog yung nila mga talaga. unang punta namin doon. So ngayon, marami ang nababanggit na na salita, marunong na nga po sila magpasalamat. So, salamat po. Marami na nababago sa mga bata. Marami na silang natutunan. Sana tuloy-tuloy na po ito. Maraming salamat po sa pag-aalaga nyo sa mga bata. Masaya sila kasi nilalabas nyo sila. Thanks, Uragon Hanay. Huwag nyo sila pabayaan. Salamat po, Ma'am Jillian Joseph Afable. Salamat po. Tessie Bencio. Hello, ingat kayo. Palagi kayong nandyan para sa mga bata. Watching from Benguet and Baguio. Salamat po, Ma'am Tessie Bencio. Sabi ni Gab, shout out. Yan, pa-shout out daw kay Gab. Shout out, Gab. Dalia Vlog Bahrain. God bless you all. Yan, dalawa na lang. Kailangan talaga nila ang psychological assistance para maging kalmado sila. Maalis ang kaya na ito. Nawara na. Yan. Yan ata. Shout out kay Gab. Nawala, guys. Jeda. Nawala yung message niya. Sabi ni Gab, shout out. Sabi ni Ma'am Delia, God bless you all. Na-delete yung message niya. Dang. Nakasubscribe kami lahat sa family sa inyo at no skip ad. Salamat po, Ma'am Tessie po sa pag no skip sa mga vlog ni Uragon Honey at sa vlog namin. Uragon, ma-fall ka. Baka dahil katulos makabuhat dyan, sabi ni Gab. Si Proud Igorot, new subscriber. Ay, salamat po, Proud Igorot. At yan po, pakiiwan po ng iyong bakas, Proud Igorot. At yan, hanapin po kita sa aking mga comments. Si Ram na mag-ihaw dyan, sabi ni pinsan dyan, Michael Toledo. Uli na nga ni Digdi. Ang pogi kong pinsan. Uli na Digdi.
dapat kayo lagi kalaro nila. What the monkey say, the monkey do. Yan mga monkey. What the monkey say, monkey do. Yan, sabi ni Gab, what the monkey do. Yan, hindi mo. What the monkey say, monkey do. Like, ano yung nakikita ng mga unggoy, yun yung ginagawa ng mga, yun din ang ginagawa nila. Kung ano yung nakikita mo, yun yung ginagawa mo. So, mas maganda daw yung laging kahalubilo ng mga bata. Mga normal yung mga pag-iisip. Normal ba yung isip natin? Parang hindi. Yan, salamat po sa napakagandang kasabihan. Hello, maray na hapon sa Team Uragon, always watching from Jeddah. Salamat po. Yan po, at magpapaalam na nga po kami. Nag-subscribe na po kaming mag-ina, Olga Simbulan. Yan, wag niyo din pong kalimutan na alam ko po nakasubscribe na kay Uragon Honey. Si DJ TV Official din po. Please, yan, DJ TV Official siguro okay. Kasi lagi din po namin yan kasama. Yan. Sabi ni Ma'am Olga Simbulan. Hi, watching from Qatar po. Kahit may work ako dito, di ko pinapalagpas mga video nyo sa mga bata. Salamat po. Mama Hashtag Mata. Salamat po. Masaya mga bata. Salamat. Idol, God bless. Ingat kayo lagi. Watching from Qatar. Wow. Salamat po. Mama Jasmine Laurente. Salamat po. Yan. Magpasalamat. Ay, ano na tayo kasi pupunta pa po kami doon sa bahay ng mga bata, guys. Opo, sasunod po namin sila. Yung mga hindi po namin basang comment, pasensya na po. Talaga. Salamat po sa inyong pagtitiwala. Ang oras po dito ay yan. Alas 5 na po. Alas 5 na. Pupunta pa po kami sa mga bata. Susunod po kami doon. Mamonitor po namin kung kumusta yung ano nila. Kung nakapaligo. Sana mapaligo ni Roy. Hindi pwedeng hindi sila magbanlaw. Hindi magpanlaw kasi maalat na yan. Makati yun son. Makati. Oh, so yan guys. Bago Yan. kami guys, bago kami umalis, so magtatalon po muna kami. Yan, talon na kami dito. Yan, kung sawa na kayo sa taas dito guys. Yan, salamat po sa ating 50 viewers na hindi nag-iwan. Salamat po at sa muli po, please support po my channel kasi po watch hours na lang po yung kailangan natin. Yung mga videos ko po na hindi niyo pa napanood, pwede niyo pong panoorin kung okay lang po sa inyo kasi po dagdag pa din po yung sa watch hours ko kasi po yung channel ko po ay hindi pa monetize. So para po ma-monetize po ay kinakailangan po natin ng watch hours. And yan guys. Congratulate ko na si JR Habi kasi malapit na. Yan. Congrats in advance. Salamat po. So sana Salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa aming tatlo, JR Habi and DJTV DJTV Official. Official. At sa akin po. Thank you. Yan po. So yan guys, mga kahabi, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. Yan. Special thanks to Uragon Honey. God bless everyone. Yan. God Bye-bye bless. guys. Bye-bye. Ingat po tayo kayo. lagi. Yan, God bless po sa atin lahat. Goodbye po. Salamat po sa 59 na thumbs up. Goodbye po. Bye-bye po. Yan, bye-bye.